So bago ako lumaya sa bahay, ito mo naman yung pinagagawa ko guys. Itong araw na ito is aalis kami ni Tami dapat 8 o'clock ng umaga, 'di ba? Kasi nga kailangan naming umalis na maaga kasi malayo yung drive papunta tayo ng city at nagpuyo tayo sa bukid, no. Inday Merian, bumangon ng maaga para mag-alaga dito sa bahay, pakain ng mga pusa at aso, linis-linis pag may time. Yun ang pinagagawa ko, and then sabi ko sa sarili ko ay para mang hindi man ako kalakawin. Hindi kalakawin guys, para akong nawiwili man na parang nag-ano ako basos ano kayo mangyari sa bahay na si Tami lang kasi alam ko talaga yung anong mangyari. So pinakain ko na yung mga alaga ko guys, and then napag-desisyonan ko, sabi pa ni Tami kain daw siya. Sabi niya, o sige kain tayong dalawa. So di ba nag-usap kami guys bago siya naligo, kain tayong dalawa kasi you know lalayas na tayo and then hindi tayo magkita-kita. Sabihin ko po sa inyo yung totoo guys, ito talaga yung pag-alis ko, like yung 2015 yung pag-alis ko, talagang si Tami tinutukan, tinitigan ako guys, magsasabi na it's sad but you have to do this, para talagang nawiwili man siya guys. Ito talaga yung uwi ko guys, na sobrang willing-willy siya guys, nasabi niya sa akin na sana lang talaga walang mangyari sa akin dito, at sabi ko sana walang mangyari sa kanya din habang wala ako. Guroy. Honey, so ugly. You should get down. Get down, my baby. Come on, love it. Yeah, hon. You know the cat is earring. Is it earring? Near my ear? Earring. He's not earring. Earring. Say earring. Earring. You're earring. So yun guys, ito na yung araw na talagang uuwi na tayo sa Pilipinas, or uuwi bisita, kasi andito pala yung bahay ko, nakalimutan ko no. Hindi na pala tayo nakatira sa Pilipinas, bisita lang tayo. So kaninang umaga ang dami kong ginagawa, ang dami kong iniisip no, kasi si Tami lang dito mag-isa at nag-alala si Inday. So timbangin muna natin itong luggage to make sure na hindi tayo overweight. So si Mr. may agenda. Yeah. You wait for that. Huh? Come on, I have to tell you. I put some money in your zip pocket. Nako, you don't even tell me. $500 bills, 120s, and 4 5s. Ay, dami eh. Well, you don't know, hon. Okay, I'll take. So it's $620. Why you have to do that? Well, because it's something, you gotta have some kind of cash. I don't need cash. Yeah. Okay, this is how I tell you to water here. Especially, remember, come on. It's so dark. That one used to be over there, so okay. Yeah, very little, huh? Little, huh? Not hot water, okay? Right. Hanging plant, just wet it like that, wet. This one to look. Put it in the center, water in the center, huh? To direct to the thing. Like that. This is need to be little because this one for some reason it go down quick, so very little on Yeah, here. because it's mostly rocks in there, that's Like why. that. Very little, huh? This one too. Very little. This one here. Don't forget this, huh? Honey? Okay. Right here. Water this. Slowly. You put a Because lot in there. they won't soak properly quick. So like that. You see the water is up. Yeah. You're good. And then it will go soak. And That's fake. That's fake. yeah, that's fake. Did you let the dog out? Nope. And I water downstairs already, okay? Yeah. This one, very little also. Like, make sure you don't water everywhere like in the floor. So yun pala yung agenda ni Mr. Guys, nagdagdag pa talaga sa ng pira guys. Pagtingin ko sa pira, lukot-lukot, gisi-gisi. Kalkigwa. Layas na si kami guys. You're not bringing any backup battery. No, sinabihan kasi niya ako guys, naglagay siya ng pera no. So sabi ko, ayaw ko talaga ng pera na. Mag-ano na lang ako sa bangko kung gusto ko kasi talagang ano. So gayon guys, tinitignan ko 'di ba? Sabi ko lukot-lukot gisi-gisi, ay totoo naman talagang gisi-gisi guys. Sabi ko kay Tami, hindi talaga yan tatanggapin doon. Oy, pero ang tigas-tigas man nag-ulo, nagdagdag pa talaga siya guys. Tinawagan ako at nagsasabi siya nandun pa sa isang packet. Bakit ba yan sa bag ko? Nagtago daw siya. Guys, may mga sira-sira man ang pira na inano niya guys. Uy, so paano ko ito magagamit? Ibalik ko to sa kanya guys kasi magagamit man ito sa Amerika no. So, kaya dito lang naman sa Pilipinas talaga ang hindi pa sila magtanggap-tanggap. Uy. Mangihi daw yung asawa ko guys. So, nag-stop kami dito sa Dunkin Donut. Look. Sure you don't want nothing? No, I'm good love. Thank you. Babe, give it to me. Give it to me.
So yun, bye muna New York. Kita-kits tayo sa susunod pagbalik ko dito, no. Sana maka-enter tayo sa Amerika kasi ang daming nagsasabi hindi daw ako makabalik. Ay, pag sure mo diha, no? So, maaga kami nakapunta sa airport, guys. Pero pagdating namin, hindi man ako dinrap ni Tama doon sa may entrance. Kasi sabi niya, mag-park daw siya doon sa parking lot. Pagkatapos, pagdating namin sa parking lot, ang nangyari, ang kanyang ilang bus sasakyan patungo sa terminal, ganon kung saan kami patungo. Nagkasira-sira, guys. Hindi pa nag-open yung door. Ang dami nang nagwalang mga pasahero sa Korean Air kasama namin. So, sabi ko sa kanya, wag ka na maghintay doon sa check-in area. So, guys, hindi man talaga, guys. Hanggang talagang nakapasok ako sa loob. Naghihintay man talaga siya, no? Grabe talaga si Afam. Hindi man ako maiwan-iwan, guys. Pagkatapos yan, guys, nakapasok na ako, tinawagan ako, nagpalibot-libot daw siya hanggang naghanap daw siya sa akin, guys. Sabi pa niya, hindi man kita makita, may mga daming mga nakalagay na tinatakpan daw yun pagpunta doon, di ba? May mga check-check man yan. Ay, guys, si Tami, nagpalibot-libot. Gusto pa talaga ako makita at saka magkaway-kaway. So, ngayon, manigarilyo daw muna siya bago daw ako papasok talaga sa loob, no? Welcome to New York stress. It's very stressful. So yun, na-stress talaga kami kaninang umaga pagdating namin. Grabe talagang stress. Hindi kami makalabas, guys. Yung para siyang subway train ba, nasa ibabaw. Siya yung mag-deliver pa terminal ganun. So guys, grabe, sakit sa ulo. So yun, dahil sumakit yung ulo ko, ay nagpabili ako ng tubig to the rescue Tami, oy. So sabi ko sa kanya, dalhin mo itong tubig dong ha, pabalik kasi hindi in makapasok sa kapag magpunta ka na sa TSA, hindi ka na makapasok kapag may mga tubig-tubig na dala, no? So kaya yun, sabi ko sa kanya, grabe si Tami, nag-alala siya sa akin, hindi ako iniwan agad-agad kasi talagang alala siya. Sabi ko, alam ko naman Tami, 41 na baya ako dong, no? Hindi na ako mawawala, no? Sabi ko sa kanya, alam ko na pasikot-sikot, nakabalik baya ako last year, para talaga akong anak nitong asawa ko. Kigwa man ito. Nakalusot na tayo, guys. So, hanapin na natin yung gate. Kasi malapit na yung boarding. Ang boarding ko pala, it is 12:50. 12:50 yung natin, boarding natin. Hindi na ako nag-film kanina, guys, yung nag-bye-bye ka namin Tami, guys, kasi sakit, parehos dibdib namin, naghiwalay na naman, no? Grabe talaga. So ngayon, traffic dito, iwan ko, ang dami talagang mga tao, kasi yan, bakasyon. Maraming Pinoy, marami ding Koreano, marami ding puti, o diba? Mix lang. Iwan ko this time, guys, parehas kami ni Tami, guys, na parang ayaw naming maghiwalay this time. Talagang nafe-feel naming dalawa. But anyway, so yun, hindi po tayo dito na upuan, nagpunta na yun to. Next nito, nandun na yung sa akin. 지원도 많이 신라 300원 400원 그렇게 Hi! Magkatabi. LDR na talaga, guys. Hindi na papipigilan. Nasa ibabaw na kami, guys. Yung papawid, no? Lumilipad na. O, diba si Inday? Iwan ko, guys. Ipanuhot man ako dito, guys. Nga pagkatapos yan, kakain na naman. Ito talagang long flight, no? Kain na lang ng kain, guys. So, nagpunta ko siya, nagpurikit. So, habang naghihintay ako, guys, sa ibang tao, matapos si no? Kasi linyahan talaga. Pagkatapos nito, ito na. Ang dilim-dilim, guys. Wala ng ilaw. Yun lang, mga small TV na lang yung doon makikita mo. But anyway, so yun siya, guys. Ito yung airplane, guys. Ang laki-laki, no? Basta, grabe, guys. Uy, mga 14, sabi pa sa ticket, 15 hours ang lipad. Diba, ang layo. Matulog muna ako, guys. Uy, kapoy.